Mix. Uy, araw mo na dawan bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Gonna knock on your door. Ring up. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aram mo niya itong kunyang pong aldaw na inin Martes. Petsa 22 na sa bulan, mga tugang kang Abril 2025. Call out your name. Wake up the town. Kami po minapapan sa Rambang Morning. Magwang pa tara-tara sa kada membro kang pamilya. Sana po okay ka mo, safe ka mo gabos. Dahil pinagmamati na naman na problema sa buhay, sa hawak kasin sa tulak, siring man sa payo. Dahil matulala, kang kakakwenta kong pira, 20 días pa. Analag pa nindo. Bueno, mga dugang, welcome po sa programa. Ako po ang sanong lingkod, Mardela Daing iba sa dit sa Napirotian. Hanggang 12 o'clock po kita sa mga istorya, pangyayari sa palibot. And siyempre sa mga naka-tune in sa 729 kHz, sa pitan ka mga radyo, sa mga nasa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, siring man sa DCGB Live app, asin siyempre sa mga nakaantabay, mga tugang sa senda mga pagtaraning, nakikilangong. Good morning po sa Indo. Sa mga mises, rikas-rikasan, todo na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And siyempre, mga kababayan natin, katuwang ta sa presentasyon ng programa ko nyo na aldaw, ang mga pag-ribo sa Mega Force Patrol. Yan po sila dyan, mga tugang sa panginot ni Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Yan po sa 3rd District. Yan man sa 1st District, Puon Santo Domingo hanggang Tiwi. Mga tugang si Pading Jomar Bien sa Legazpi 4th District. Yan po dyan si Angel Mustaza. Daraga area na po katabang tadyan si lalaking Pasiguro Pirmi, Joshua James Bino, Karen Ala dyan po sa Kapitalya Provincial, siliman si partner Alar Mario dyan po sa City Hall. Sa mobile, ang samuyang mata ng DCGB sa kalsada, siyempre Henry the Boy Mata, walang iba dyan. At saka sa newsroom, kapangar sa Angels, kasabay natin yan sina Jenny Matthew Baleran at saka si Shara May Liron. Sharing man sa pag-update sa mga kaganapan po sa News Online Facebook page. Katuwang tayo dyan si Jimus Barrios. Lado technical, mga tuwang kasabay ta Chief Ramir Tanay. Ang tangyaon man sa DCGB Social Media Department. Sa muyang IT, si Jerome Nico Martinez. Kami po ka boss, minasaludar mga kabayan. Sana po okay kita. Sa mga nagantabay po dyan sa Queensland, Australia, kay Sir Jeff Santos. Dyan po sa Alaska kay Sir Banjo Barrios 43002. Sa Dubai kay 43016. Sir Arvin Balaoro. Siring man si Mading Cora Balaoro, mga tugang nag-antabay. Asin siyempre si Bing Ben Boris dyan po sa may bahagi ng San Isidro sa Malilibot Albay.
Si Kuya Bob Cantano dyan po sa Tabaco City. Asin sa Gabos na nag-antabay, Rapo-Rapo. Dyan po sa mga nito. Sa Ubilyar, sa Pidoran, sa Ligaw, sa Uwas, sa Kamalig, sa Daraga, sa Legazpi, sa Santo Domingo, sa Tabaco, sa Bakakay, sa Malalipot, sa Malinaw, sa Manito. Asin po sa Tiwi. Yan. Good morning po sa inyo, Sirimon sa parte kang Camarines Sur. Mga tugang di bakasyon na, mga tugang mga batit. Barakasyon na. Magpon kan pizza 16, barakasyon na Di ibabalik mga tugang kan DepEd ang klase o pagbukas kang klase sa June 16, 2025. And matatapos mga tugang ang school year 2025-2026 March 31, 2026. Yan. Pwedeng mabago yan na mga pitsada kung magkaigwanin mga rimalas. Halimbawa, may bagyo o kung may kalamidad or kung may mga announcement mga tugang na ipapaluwas sa tuya na mga kunyan, sa tuyang mga gobernantes dyan po sa Department of Education. Pero, ang sabi kang DepEd, iyon na po yan ang susundon mga tugang hanggang sa mga masunod. Yan. Kumbaga, ibinalik na sa dati. Matapos po na pirmahan kang presidente, kanagaging taon na yan po na pagbabalik sa dating school calendar, mga tugang kang mga eskwelahan na sa lindong kan Department of Education. Namaya po sa kuya, bago kita nagtuko, paano nga papamarso private? Ano nga June 16 naman ang opening po nila. Yan. Ang sabi kang kan DepEd, mga tugang, partikular ni DepEd Secretary Sonny Angara, titaong kwenta na po yan sa mga administrador kan eskwelahan sa pribado. Pwede na sindang sumabay sa opening sa June 16 or pwede man sindang dahil magsabay, basta dahil maglampas mga tugang ni Agosto. Iyon yan. Ang manungod po sa pribado. Basta makumpleto mga tugang, so number of days na eskwela, 197 days. Na dapat ilaog mga tugang, kunyan, kan mga estudyante. Ang sabi po digdi, mga tugang, kaya puwan sana na mabilog kang private schools, ang school calendar, law, na nagsasabi na kaipuhan magpuon ang klase sa mga eskwelahan sa primerong Lunes kan Hunyo, alagad dai masobra mga tugang sa ultimong aldaw kan Agosto. Yun po yan Yan pala yung tinatawag nilang school calendar law. Pero yung sa DepEd, mga tugang, na mga schools, talagang pagpuon kan June 16, opening na po yan, mga tugang kang burukas na kang klase, mapuna po ang sa indang pag-eskwela. Kaya nga ni yung Brigada Eskwela ay pinagtalaan na June 9 to 13. Yan po ang kalendaryo na ipinalos po kan DepEd. Kaya po naman sa mga magurang, puro prepara na kita, mga ate, puro prepara man. Di ba? Doon bulang ka mong bakasyon, di ba? Kaya nga sa mga maestra, tinawan manin pagkakataon man na makapagpropahingalo, tinugutan pa na magkaigoring itong continuous, kumbaga uninterrupted na bakasyon. Yan. And pwede man yung gibunin doon ngayon na 30 dias na yan na kunyan. Itong baranga-banga, pwedeng surusimana ka mag-bakasyon. Basta makompleto mo ito na pinagtalaan na bakasyon po sa Indo. Yan, ito pagkakataon man ngayon. Kaya baka sa iba, may mga nagparasyar sa ibang mga lugar, may mga nagbirisita iglesia sa ibang mga lugar ka nakaaging mga aldaw, kan Semana Santa, tayo nabil na nga ni mga tugang ito po na kunyan. Nasa indaman na, sabi nga ni kaya ni perks, kumbaga pribilehiyo, na ipigto mga tugang kang hierarchy kang DepEd. So, yan po tabi, kaya maliwanag po yan, mga tugang, sa mga magurang, sa mga nagpapere-eskwela sa public schools, both elementary and high school, na ang klase mapon po June 16. Pagkapot sa pribado, maki-coordinate po kamo sa mga eskwelahan, sigurado mag-anunsyo man yan sa mga Facebook ninda,
Asin po sa indong, kung may mga contacts directly po sa indo, maanunsyo man po yan na sin mapasabot kung sinda masabay na sa DepEd o sinda masunod kan dating kalendaryo nindang pinautob na Agosto. Di ba? O, abang-abangan ta na lang po yan ang mga anunsyo kan maniba-ibang mga eskwelahan, digdi po sa tuya pong palibot. Okay? O, bueno, mga tugang rangkadaan ta na mga istorya ali po dyan sa luwas. Kapag ang mga pagribay na to sa Mega Post Patrol. Partner Al Mario na sa linya. Partner Al, good morning, please come in. Thank you so much, partner. Extension kan turismo pasiring sa maanito Uy. asin rapo-rapo. Aha. Ana pigamaot mo niyan ninda Congressman Joey Salceda kasabay ana ko Bicol Party List sa pamayaman ni Congressman Saldico. Sa inot na mga pahayag ni Congressman Salceda, haros tapos na siya sa Legazpi, Daraga, asin kamaling kan mga major projects, siring kan mga patinampo, kaya gusto niya naman ini ma-extend sa maanito asin rapo-rapo. Sa rapo-rapo, ongoing ang mga patinampo, lalo na ang Batan Island, kasabay ang mga partikan Boulevard Extension ali sa Santo Domingo pasiring sa Makakay asin ang ultimamenteng plano ikokonektar iyan sa Rapo-Rapo Magibong kilay. sa na Batanes Group of Island ang mayormenteng o kaya ultimamenteng nagkaprograma sa plano kayan sa mga maabot na panahon. Sama nito naman, partner, sa ideya man ni Congressman Saldico, tigaluluway-luway na ang Boulevard Extension dahil may plano man ining ikonektar ang nito digdi sa Legazpi City. In fact, may mga parte ng Boulevard na pinigibo digdi sa may area kan Bagakay. And sabi, didiretso yan. Naman sa iba pa mga barangay, kasi rin dyan sa may Vina Vista area. And ikokonektar na sa mga barangay dyan sa Maanito. Turismo ang piglalaoman na magiging tundag kayan sa tamang panahon na yung panagos na pigapasabot mo niyan sa mga tao. Parte kan flagship program ninda Congressman Joey Salceda, kasabayan ako Bicol Party List 131 na padagos ang pagmaabot na ma-develop talaga ang albay para sa mga maabot na panahon ma-improve turismo na dakulang bagay para sa ekonomiya kanalbay. Yan, pag nangyari yan ng mga tinampong yan, di marayray na ang pag-agi ni Vice Governor Diday. Ayo, siyempre, bako sa na si Vice Governor Diday, kaso, kundi ang mga tao mismo, imagine mo, kung dahil ka na maagi sa highway, hindi ka na sa boulevard, pasiring sa manito, magayonon baga. Yan. At the same time, magiging negosyo man sa mga residente, siring baga kampuro, ang dap-dap, na dahil mo una-una kan mga panahon, ordinaryo sa naiya na gilid kan dagat, pero yan, iyaon na ang negosyo, palangan ita nagiging sentro na nin mga aktibidades kan Legazpi City, lalong-lalo na ang barangay Dapdap. Yan, ako ang wish ko dyan sa mga arani sa Coastal. Arog kan sa Iloilo na kung gusto mo mangudto kipriskong sira, asin mga shellfish, magpasiring ka dyan sa boulevard. Diyan ka makaon, diyan ka mapaluto. Saro iyan na magayon na ideya tabi partner, na sana maisipan kung kita sa nakaya tadi. Iyo nga ni. Ang kaitpuan lang talaga partner, pakusugon mo na sa production kan mga laman dagat. Iyo, siyempre kung dadayo na kita ki mga customer na mga bisita, masupog man na ang handa mo dyan. So, sarang dayoton ng mataway. Ano yan, law-law. Law-law. Sarang dayoton. Mas maray sa mga maray na klaseng dapat dyan sira. sa may sendong lugar dyan sa Maslog.
buhayon dyan sulba kawananan tapos tara naman o kaya laugang ki mga crabs. Buda mga buyod. Ako, karo partner, ining area ini kan Maslog, tapos pasiring baga sa may humapon area. Nyan. Bagayono na bagadigdian mga bakawan, may tundag naman sa mga project kayo ito, mga programa kan iba-ibang grupo, kasabayan City Agriculture, para taranuman bakawan. Nyan. Dating hideout ko kayo dyan sa gilid kan dagat, kunyan mahipugo na tabi partner ang mga bakawan. Ayan, pertina Kaya, kaya po, hibernate kan sana mga ma-develop sila. kayo, Hmm. kung may planong negosyo na, yan so negosyo mo bagang hanit, kasag. Pwede dyan Ay, mag-grow perfect. out. Tama-tama yan. Adalanin da itong kunyan. Ginibo duman sa Preto Diaz Buda sa ano yan, sa gubat sa Sorsogon kung anong ginibo ninda ta. Mas ko yan mismo sa ilalim kang kawanan, pwedeng gibon iyan na tourist attraction. Kaganin Iyo, lang tulay-tulay dyan. Parang boardwalk. Iyo, pwede yan, maglakaw-lakaw pwede, dyan sa ilalim. Oo, baysa na ta, ako partner interesado kaya nabigasabi mo, pangarap ko man na maabot yan na lugar na yan dyan sa, sabi mo sa Sorsogon, para magkagawa kitang ideya, may share tayo yan duman sa mga interesado sa share ka na plano. Nagsisinyal si Junior da. Yun, May pigpas din si Junior. Sabi ni Di, Ah. sabihin mo nga si Papal, na pagyaon na sa duman, dahil niya kita paglingawan. Siyempre. Ngayon, baga sa mga siring ka na lugar, kung mangyari yan sa buhay ta. Parang iyan ang sa imong retirement plan. Ayun, nagwala na akong plano sa retirement. Ayos. Very good. Okay. At maabot kita dyan. Kaya namin kami, partner, yan ang mga update pa digdig raray sa Luwas, Alarmario, DCGB. Dahil kumari mas Parnaral, mga tugang ngayon po, si Parnaral, panood po dyan sa padagos na esforsos mga tugang ni Congressman Joey, ni Cubicol Party List Congressman Saldico, dyan sa mga road networks na yan na leading mga tugang to tourist destinations. Kailangan din natin yan, kailangan na infrastructure, mga tugang, mga tourism infrastructure, gaypuan po yan, no? Haram tamo sana na ang turismo, nakakapag-create po yan ng trabaho. Diba? Yan so, ano yan, padagos na nagpapakusugman kan ekonomiya kan sarong lokalidad. Lalong-lalo na kung makakreate kita ki critical mass. Na gusto sabihin, paglaog dyan sa indong lugar, dahil na minaluwas. Atong turista maluwas dyan, ubus na sa iya pong balon-balon na pamasyar. Bagong aragon yan ngayon na. Huruhap in pa. Pag-ali digdi sa Albay, mapasinin sa Sorsogon, makunsan. Di ba? Ata, wala man sa ipiganap ng ibang amenities today. Di ba? Pero kung makumpleto mo yan sa sarong lugar, abay, tranquilo kita dyan. No? Pag nahaman niya na boulevard, gabus na halos tatamaan mga tugang aagihan na mga banwaan na mga nasa kostales, abay, magalaging bagay po yan. I think sa Cam Norte yata, yun na nagibo na eh. From Mercedes, panggang duman mga tugang sa may partikan Talisay, Binsons, hindi diretso yata yun hanggang doon sa Paracali. Mahalaba na boulevard. Kang inot kang bigigi po sa neto, iguana nga ni duman na nagtesting, kanso kalesa, na ibang klase ang karwahi, abay, parte man sulunad-lunad dumang kang kunyan. Kan mga, ano yan, turista, I mean kan locals. Pagkatapos, iguanang nakaisip na mag-ihaw-ihaw, magluto-luto duman sa gilid. Those are the things na pwede pong, sabi nga ni Ken, pagkakitaan. Di ba? Makakatabang dyan ang gobyerno. Ang mga pigbubusol na mga programa, mga tugang manungod po sa Sustainable Livelihood Program. Di ba? Na nagtataos sila ng mga gamit asin kapital. O di, avail natin yan. Yan po ay nakabudget man yan kay puwanta pong asikasuhon o kaya pakinabangan yan kan mga kababayan nato asin makabangon. Naramdaman ko lugod kay itong nakampang natupar-tuparan may si ano yan si Vice Gubernatorial Candidate Diday Ko. Ang pigubo sa bagat turismo buda hanap buhay kasabay sa edukasyon.
Ang sabi ni Ma'am Diday, pag di ba ngayong kwarta ngayon, sarong tao, mainit ang bayo. Di ba? Kaya ngaya ko, di ko parang ganyan ko ngayaan mga kababayan ta na, lalo mga kababaihan, na mag-abil kaya na SLP na yan, yung Sustainable Livelihood Program. May pigataw pala ng mga makina yan sa pagtahi. Kaya po na mag-adal ka kaya. Di ba? And then, pag na ito NSA mo, that will be lifetime na pag inalagaan mo, na magiging hanap buhay mo, di ba? O di ayos man, di dahil na ngayon malibong ang payo. Ayos man. Alright, hello kay Ma'am Daisy Madrid. Good morning, Sir Mar. Sir man si Alice Libore. Shout out po dito sa Lakag Daraga. Yan. Si Sir King Rinaldo, nakandabay po dyan, mga tugang si Partner King. Diyan sa iyang teritoryo, sa iyang bailiwick, diyan po sa Bunker Hill, yung sa mga kababayan natin. Alright, yan po sa mga kababayan ta, ano na po tabi, lulubong na mga tugang si, si Nora Honor, duman po sa libingan ng mga bayani. Yan po, tabi, national artist bagay ni mga tugang, ginibuhan in necrological services, kasubago duman sa Metropolitan Theater sa alas 8 ng aga. And then, yung National Commission for Culture and the Arts, as in Cultural Center of the Philippines, pinag-honra mga tugang ang, national artist na si Nora Cabaltera Villamayor. Yan po, tabi, yung tunay na pangaran ni Nora Honor. Okay? O yan po, tabi, mga kabarangay natin ang update na. Tapos, si gada naman, at si Alejandro, 70 years old, mga tugang. Uminilang na gano'n si Haji, no? Kunyan, sunod-sunod ang mga artista na nagkagaradan sa pinilakang tabing, no? Okay. O bueno, mga tugang, apang-apudang tapo ini, baka may nakailing sa Indo, kay Laika Vargas, kung siya manadagusan po tabi, 15 years old din single, taga Purok 4 kang Barangay San de Santo Domingo, na wawara po ini missing. Ang ultimong bado na nahiling nasulog niya, nakabado ning puti, na may purple color sa middle, as in brown sandals. Sa anuman pong impormasyon, paki-upload na lang tabi, o mag-send ng text kay Eliza Balbalosa sa 0945-4130 o sa Santo Domingo Municipal Police Station hotline number 0949-461-4167 or pwede man po mga tuwang dito po sa DCGB. Para po sa informasyon kung si man po ang nakailing o nadagusan kay ni Laika Vargas, Laika, maguli ka na tabi ka nag-aditan sa imong mga magurang. Okay, mga kapatid, standby lamang po kayo. We will be back after this. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Gin is in, gin to win, gin's nanalo, promo na! Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gin's nanalo, promo na! Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's nanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 5 minutos, pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpaluwas ng giya ang Palasyo Malacañang may kinaraman sa pagbiyahe ka mga opisyal kang Pilipinas pasiring sa Taiwan. Inisusog sa Memorandum Circular No. 82 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin na may petsang Abril 15, 2025. Ang nasabing guidelines susog sa sarong executive na ipinaluwas kang 1987 na nagbabawal sa mga opisyal kang gobyerno na magbisita sa Taiwan as in magresibi ng opisyal na delegasyon. Malinaw sa direktiba na in kaso magduman ang mga opisyal kang Taiwan, kaipuhan may permiso ini sa Office of the President as in Department of Foreign Affairs. Base sa ipinaluwas na circular, sakop kang mahigpit na restrictions sa pagbiyahe sa Taiwan ang Presidente, Vice-Presidente, mga Sekretary kang DFA as in Department of National Defense. Yan ang pangalas 11 bareta. Hali sa News Base, ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Travel season is here, and Metro Travel Gear has everything you need to explore in style. From March 21 to April 20, enjoy up to 60% off on selected travel essentials. Premium luggage sets, lightweight backpacks, travel organizers and accessories, durable carry-ons, and many more. Don't miss this chance to upgrade your travel gear at discounted prices. Shop at the Metro Travel Gear Sale. See you there! Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 218231 Series of 2025. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products
No. Ayos na. Mga tugang pasensya na po, nawala kami sa air. May power service interruption po. Apektado yung Bitano Feeder 2. Pigtitrace pa po, tabi. Mga tugang kang Aleco, kan mga Warriors of Light, yung ano yan, anong kausa. Sunudan, kasubagong mga 10, ano yan, 10:54, bago mag-alas 11, napalsok man mga tugang dyan po sa Santa Misericordia, Feeder 1 and 2 na substation. Ayan. Tapos sinundan mo niyan mga tugang, mga ano yan, 11:12 in the morning. Ayun po na apektado naman sa Bitano Feeder 2. Day po aram pa pigtitrace pa ang possible fault location, tabi. Okay? So please be with us. Ayan na po yan, talagang kunyan. Laumantan mga magkupropalsok nanta, dakol po nagagamit kuryente. So sana magkarama na po yan gabos na mga pinagigiribo po ng mga substations, tanganing makasustenir na. Kaya lang kung ang problema ay suhali mismo sa source, ayan po ang problema natin. Diyan, talagang nagkukulang-kulang naman. Dahilan mainit po niya na panahon, kaya pagkakaroon nga niso iba, na kung pwede nga yan, gumamit muna kamuning kunyan. Mga generator nga yan, so mga Dracula na mga prakonsumo. Ayan. Yeah. Kaya po, tranquilo, so may mga nakapag-solar na. Naka-shift na mga tugang to inipong kunyan. Renewable energy. Ayan, tangani po na maging, sabi nga ni Kayan, diretso ang supply ng kuryente, barato tapos malinig. Yan. Cheaper, sustainable, and the clean energy. Yan po tabi ang mga piglalao man dyan po sa mga renewable energy. And yan na po dito sa tuya sa Albay ang gabos. Igwa ng aldaw, igwa ng paros, igwa ng ukol, igwa ng hydro sa tubig, igwa ng geothermal. Halos yan na po sa tuya gabos. Kaya na lang na ayusin nating mabuti yan. Alright, okay, sige po. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan yan, pos mo yan, bro. Until something happens. Hello kay classmate Noel Vismonte dyan po sa Makakay. Good morning po sa inyo and to your family. Happy listening. Bueno, dulang po mga istorya ali po dyan sa luwas. This time, kunin natin ang report. Mga tugang ali sa pag-iribat ha. Ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jim na nasalita na sa linya na. Chief Jim, good morning. Please come in. Yes, so salamat Director Mar. May apat pang bangkay o mga resto sa aasan na lang kan NBI asin sa mga kapamilya kay ni sa pasabong pangiturugan o pamalisya lamang kung may kalagan tao, magpamalisya na sa mga kapamilya. Iniso apat pa. Iniso mga ginadan kan Conception Group kan mga nagtalikod na mga aldaw, itinaralbong Suibay binararabad sa mga hampas. Suiba nagkare-recover na. So latest baga suduman sa alungong na nakalot. Arani sa kuprasan. Ngunyan duman sa mulos-bulos basado sa takasabay baga kita kay to. Parte ini ka na follow-up niya to. Pinanginutan ito ka na NBI sa pamamayo ni Atty. Jack Jimenez kung saan maski nga ni may point man na sa NBI sa lokasyon aram na question so eksaktong linubngan iyo anday nalulocate iyon tala iba na tsura o nagkabara gusto terrain dangan so pinaka-point man aram niya na sa location ang question so eksaktong linubngan ta
kumbaga siya, nagserbi man sa nakatong mga panahon na bantay sa arayo man ang distansya. Lookout siya, lookout. Oo. O, ngunyan, pag na-execute na, narama na sa niya, barakilid, ampas, na kukuha ng minatimbre na sana, game over na ngaya. Ngayon. O, pigaranap kan na NBI, duman sa mga lugar, so pamilya, kasabay, pigpapakihuro na tabi Director Mar na mapatunayan nga kung may kalag, at least maski nga kung ano, pigkakahuro na sa maawot. Ngaya swagom, tapos so Magpasabong ka na ngaya. mga madihon, kasarabay, ngaya pa di. Magpamalisya ka na nga, si mading ngayon ni. Bakon tuminanog na. Ba kayo pamalisya? Tuminanog. Nakusip sa sa kuya, kumain siya. Sige daw. Ngunyan, pigakahuro na sa maawot, sa mga puon kan mabutong, puon kan makahoy, kunyaon ka ngaya digdig, maski ngaya pamaparong ka ngaya, maski kandila, kun ngaya maski buyungaw, i-guide sa na ngaya kun hain ni katayawon. Yaw na ngaya kami digdig, dahil may siya na ngaya aram kung saan ka digdig tinalbong. Yan. Ura man talaga, Director Mar. Talaga? Guro to mo na barang. Magdiyan sinda kay Father mo ito'y pagkaurong sa kalag. Pwede kayo na, no? Pero may istorya kan so nagkakaraon na kami na Atty. Jimenez. May sarong bangkay nasusog ninda. Arog man kay to dai aram sa eksaktong location, dai aram sa sulinubgan talaga. Ang sistema may kasabay da sindang army. Okay. So army gari sinapian. So army di sige da so haranap ninda susuri arog katong sis na plane baga kasabay baga ko kay to kan bumagsak so sis na plane dai nalulocate kun sa engine sa taludtod kan bulkan an pinagigibo kan team leader mi nagsusuriyaw kung hain man nga kamo magpamalisya na ya kamo maski nga may pumutok lamang nga dyan sa puon kan kuan kung anong matrace mi kamo dai talaga. Ngunyan, ito, balikan ta sa Libon. Ang sabi niya to ni Menes, sarong bangkay, takagulpi ini na mga bangkay bagang so iba nagkakurot-kot na, so iba day pa. Ito, so sarong army daa, nawaran ki siyensya. Nadismayo. Dahil nadismayo. Nagaparalakaw sa nawaran direksyon. Kunyan, garo natulala. Nan, tula lang naglalakaw. Paano na ako nasusugator na Basta ngayon, naimsawan ngayon, nagparalakaw ngayon so army, naimsawan, sa tangod ngayon niya, nakatindog. Bigla sa nangyayang sumuriyo, uni na! Binok, daralagan sinda, kinalot, positive. Garing nga sinapian. Sinapian kan kunyan, so nagadan ano? Ginaid siya kung saan siya nakalubong. Ginamit sa army. Yo. Pwede ang si Father Momoy Gabe din, no? Mga kastorya. Kunain. Magkagazin ng tabang ta. Si Father Momoy, pag alas 3 ting maaga, pigkakauron ng mga kalag. Ay mo kumakauron sa kalag kang naon dyan nakabaon. Pero kayo ba si Father Momoy? Dahil, maski yan sa arong ninda sana. Paano katukdo? May tuturo yan ni Padre. Pag nakauron niya sa kalag. Baka nakantabay so mga kapamilya. Pag nakauron sa kalag, may kunyan yan. Ayan. So, ito nga ning sunibi, bagang aluyon mako. Anak ko, ha? Kwanta daw, suggest daw. Okay. May kabatiran si Padre sa pag-abot sa mga kalag. Amo, yan sabi Director Maran sa tayo mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, partner. Chief Jim Nasalita. Update po yan, manungod po sa mga nagkawarang bangkay na sa mga ginaradan mga tugang gaitong Concepcion Criminal Group. No? So dito po na pigtuturo kan mga pointman, mga testigo, kundi dahil sa nabago na sa terrain, nabago na sa istruktura kan mga dating pigdurumanan nindang mga bulod, mga tugang ta nagparaurura na, may nagra-landslide na, yan medyo na depisilan.
kan nag-operate po sinda sa sa nasunako di ba? So iba pa nakikiuro na daw sa mga kapamilya na magpamati, no? Try nyo baka makatulong si Padre na malocate yang kung ngain man po yan na bangkay, magpasabong lamang tangani na makuha asin matawan ng disenteng lubong iyan po na kunyan sa iya man na sitwasyon dyan, no? Na naging biktima mga tugang kan makumaray na pangyayari, okay, diban po sa mga kabarangay po niya to, mga tugang, dagdagan taan mga impormasyones na sabi nga ni, padagos mga tugang kunyan, pagkusog kan mga kandidato kan lakas, yung gununon mo, may latest survey na nagluwas mga tugang conducted March 29 to April 5 kan SWA survey. So may mga munisipyo liging nababanggit mga tugang na mga kandidato, yung highly contested na Legazpi City. Ayan, ang sabi digdi, mga tugang lakas candidate Kapi Sam Ismael nanginot with 39% voter support, ahead kay Geraldine Rosal na 32% kang PDP laban. And beyond Legazpi, lakas candidates nanginot man mga tuga ang mga kandidato kan Malinaw, Santo Domingo, Tiwi, Kamalig, Daragara, Purapo, Pieduran, and Pulangi. Sa Malinaw, si Lenny Soriola nasa statistical tie with LPC Kapus. Si Jun Aguas kan PFP, mga tugang nangenot kontra sa kalaban na si Bong Banda sa Santo Domingo. Mantang si Russell Reyes nangenot man sa kandidato kan LP na si Jojo Oclima Kukantiwi. Si Kaloy Baldo nangenot kay Noel Muñoz kan PDP laban sa Kamalig. Mantang si Lal Baldo ahead man sa PDP laban na si Vic Perete sa Daraga. Si Otoy Galicia dominado ang PDP laban na kandidato na si Wilson Gianan kan Rapo-Rapo. Banji Arandia nangenot man sa NUPs, Atikap BBG Bazar, Gurat sa Piduran, Giselle Saldeda nangenot man sa independent candidate si Andy Mariscote sa Kampulangi. Yan po. So sa nagkapirang mga banwaan pa, mga tugang, lakas candidate sa running competitive second. Edsel Villesa is slightly behind. LP Snooki Bumbales sa Bagakay. Mantang si Ray Bragais nagsusunod sa kandidato kan Liberal Party na si Alex Bursi sa Tabaco City. And then Mike Pitman ang laban mga tugang sa Ginubatan kung saan si Chino Garcia nasa likod mga tugang nabayaanin dit kan NUP sa kandidato si Anon Hoko sa Bilyar with Joey Noblesa trailing NUP's Jory Marcangel. Asin sa Libon si Ding Olivares mga tugang nagsusunod man kay Max Saison. Okay, so lakas candidates also hold second place though by wider margins sa malilipot Ligao City and Uwas. So yan po tabi sa gubernatorial race. Ang lakas bet na si Joey Salceda nangenot man over former Legazpi City Mayor Noel Rosal kan PDP laban. Mantang sa mga lakas candidates are also leading in 3 congressional districts sa Balbay, 1st District, si Congressman Jill Bungalon na umbasa na si Tabaco Mayor Crisel Agman kan Liberal Party. 2nd District, dating Congressman kanako Bicol na si Congressman Christopher Kitoko kan lakas nang inutan man na umbasa naman mga tuwang sa iyong opponent na si Kaloy Loria ng PDP laban. Dakula ang lamang. And then sa 3rd District, incumbent po lang Mayor Adrian Salceda, padagos na po ang panginot over Fernando Cabredo kang National Unity Party. So yan po nagluwas naman sa SWA survey, mga tugang na pinaggibo
nakaagi po mga tugang na ano yan, March 29 to April 5. Yan. So habang paparani ang eleksyon mga tugang, dakula pang may mga pagbabago pa na mga mangyayari pa sa mga masunod. Iyo. Okay, so yan po tabi. Kaya pag-adalan po mga tugang, mga kandidato, adalang kimaray ang mga bagay-bagay, sino ba ang dapat talaga tamang pwesto o tamang tao sa tamang pwesto. At saka yan po mga tugang, adalan ang mga kwalifikasyones, mga abilidad, kuning kaso makatukaw na dai magluho ning bangko. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon, ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno, kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo, walang katapusan ang pangako, magpa-auto na naman. Alright, mga tugang, sabi ha, 20 days bago po mag-eleksyon, kaya magtagalista na tabi. Kansindong mga kursunada, tanganing dai kamo masala. Ayan, 12 senador, mga tugang ang pipilion, sarong party list, pagkatapos gobernador, vice-gobernador, congressman, sa mga distrito, pagkatapos yung mga board members, tapos mayor kang munisipyo, buda kang syudad, kasarabay po mga tugang ang mga mga konsihales, no, sa mga banuan na sin mga syudad. Iyo. Alright, mga tugang, oras na to alas 11:33 na po ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagbibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninadto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Gin is in, gin to win, gin's Tanalo, muna! Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gin's Tanalo, muna!
Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Raid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Raid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Raid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Gin is in, gin to win, Gin's Tanalo, promo na! Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gin's Tanalo, promo na! Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail, always na ang syudad, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila.
Alright, mga tugang balik bukitaan sa programa. Ngunyan po na pagkaaga. Hindi po sa tayo pong programang aramo niya ito ngunyan pong aldaw. Ha? Kahit ang kontak ang pag-asa. Ha? Magtanong tayo at marami nagtatanong manong kaning Lyrid Meteor Shower. Ngunyan dahil ni mangyayari. Pero garo dahil may mailing dito kay Maray. Garo ngunyan 2025 duman sa Australia. Hello pag-asa. Good morning po. Hey, ma'am, good morning. Si Mardila Cruz Pito Candy, si JB, ma'am. Apo. Opo. Sino to? Si Alexis. Si Alexis. Ay, ma'am Alexis. May info ka mo manungod kayo ng Lyrid Meteor Shower? Dali lang po. Check ko lang po. Sabi ko niya dahil ng 22. Lyrid Meteor Shower. Anong ibig sabihin daw nito? Yan, sinecheck po mga tugang ni Ma'am Alexis. Ang yan, information manungod bukay yan. O, nga ning day ka magparahara dit. Basta sigurado mo niya malingahot na maray. Ayan. Okay. Bangan. Ayan. Parang wala. Ayun po. Meron po yung Lyrid Meteor Shower ay yun nga po. Observable siya ng April 16 to 25. Tapos yung expected natin na peak activity niya is yun nga po ngayong aldaw. Okay. April 22. Tapos pwede man natin po ma-observe as soon as yung pinaka radiant o maliwanag I think meteor shower. Mahiling yan din sa tuya, tabi, Ma'am Alexis? Finance view sa road. Ayun nga po, itong meteor shower ay mahiling man natin siya pero around 4 a.m. po. 4 a.m. So ano yan? Baka man delikado yan? Hindi man po. Ano yan? Mahiling mo lang dyan, magriliwanag yan dyan sa kalangitan. Oo, may mga magkimat-kimat po, gano'n. Iyo, garo mga bulalakaw, pero mas dakol, bako itong, bako itong saro-saro. Pwedeng dakol, ang mahiling. Ayun. Pero ano lang po ito, makiskason lang na, na pag-agi. Yeah, garo minaagi sana. Opo. Ayun. So kung pirot-pirot ka pa, dahil mo talaga mailing. Opo. Okay. Ano yan? Natural phenomenon tabi yan, Ma'am Alexis? Opo. Sarang na naman sa phenomenon and hindi man kaipuhaning special equipment. Kumbaga, pwede natin siyang mahiling ng maski wala mang telescope or binocular. Ayun, dahil maning negative na effect yan sa tuya. Opo. Dayman, ayan, okay. Oy, Ma'am Alexis, kaninang alas 10, kumusta ang kunyan? Kumusta ang heat index tali di sa Legazpi? Opo, dito po sa Legazpi nung nung 10 a.m. Nag-abot po ng 41 degrees. Uy, alangkaw Ralangkaw po. Alangkaw. Okay, so pwedeng maglangkaw pa yan habang lalampas ang alas 12 hanggang alas 3 ng hapon. So magpasiguro na lang tabi. Okay, Ma'am Alexis, yan man lang po tabi. Salamat po na maray sa information po tabi manungod yan sa Lyrid Meteor Shower. Okay, thank you very much. Mabuhay ko dyan sa Pag-asa. Yan, mga tugang Ma'am Alexis Roy Vivar, kang Pag-asa Deste Regional Forecasting Center, dyan po sa Old Airport. Mga tugang in connection kayan po na kaputang ka mga kababayan tamanong po niyan sa Lyrid Meteor Shower na mangyayari dyan na Banggi. O mga alas 10 na po ng madaling araw o alas 4 ng madaling araw sa kanyo makikita. Okay. O bueno, mga tugang, dagdagan na po ang mga istorya. Ali po dyan mga tugang sa luwas. This time, sino bang nandyan? Si Angel Mustasa nasa linya. Para po sa mga dagdag na nainirib niyang istorya dyan sa luwas.
madalo mo na ni si Angel ko na. Balad-balad sir matapas-pas pa. Angel, good morning, please come in. Sabi Sir Mar ni Kuya John, dito sa nadada ako, dahil ako maiiling. Dito sa nga anino ka na. Opo. Magpandong, saka mag-sunblock. Sige Sir Mar, tama nga na kaulapan. Dahil kaya ako kanto tao Sir Mar maghanap po eh. Ay, kumusta dyan, kumusta? Yes, so Sir Mar, nasa 30 sa good 40% pa sana ang mga nanaidisibwir na voters information sheet kana Commission on Election Bicol sa mga rehistradong botante sa Bicol Region. Ini ang datos na ipighiras ni COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa kung sa inhali sa sobra 4 milyon na mga Bicolanong botante. Dakol-dakol pang mga VIS na iinguwahon nitang i-distribute bago pang aldaw kansarian sa Mayo 12. Alat ko na, ilinawon tano. Sa inyo na-distribute sa kada botante o sa barangay hall din daw din-distribute? Sa kada botante po, Sir Mar. Kada botante, yan na 40% na yan. Ibig sabihin, kan winalat nila sa barangay hall, na i-house to house na kan mga barangay opisyal. Apo. Ayun, okay. Sigun kay Valesa, nag-hire na sila Sir Mar ng mga dugong na personalize para magtutok sa distribution kaini. Alagad itong may mga nagkakahiriling buwan kita Sir Mar na post sa kan barangay page na sa mga residente senda na magkuaduman ka itong sa BIS. Ito da ako Sir Mar na tigwa pakisuyo na rin sa mga barangay hall ta sa mga lugar itong hararayo at the same time nalilipisilan sa ilang mga personahes na aboton. Ayun. Narapunan si Valesa Sir Mar sa gabos na ingkas may magkatok sa ilang residensya na pamidbid na empleyado kan COMELEC padaguson ini dahilan taan dokumento na dara ka ini iyuan importante para maaraman kung anong percent number. May guide ka mga pangalan ka mga kandidato at iba pang detalles na kaipuhan. Dahil sa ining mga VIS ini Sir Mar, tigtutubutan man ini kan COMELEC na darahon po sa mismo aldaw kan eleksyon. Voters information sheet, yaon dyan so instruction kung paano ang pagboto. Apo. Yaon dyan so pangaran mo, tapos kung anong presinto ka, and saing ka na voting center maduman. Apo. Ayo. May mga pagkakataon da kaya Sir Mar, although digdi sa Bicol Region wala ka ini, pero sa ibang parte ka na siya, may mga empleyado kan COMELEC na tigpapabukod ki ayam. Nangyari, bibuyan sa hibuyan. Ay, pangyari. Huwag naman ganun. May iba pa man da po Sir Mar na nagsasayuman na magpirma sa itong acknowledgement receipt. Dahil sa ang pagtubod da po, panagpirma ka duman, itong superma mo, gigimuon da, gagamiton da po para sa impeachment. Kunyan yan, mga fake news yan. Mga fake news yan. Yung pagpirma is, that is means to say, na na-receive mo. So, BIS mo. Ayan, okay. So, sa presente Sir Mar, on track naman po ang COMELEC Bicol sa inyong paghahanda sa election sa Mayo 12. Malangan ikukompletohin na po itong pagdara ka itong sa mga automated counting machine sa mga munisipyo at sa syudad. And pigahalat naman po itong pag-abot naman kan mga balota. Ayun. Ano yan? Hindi pa sa Bicol may nireklamo na nangampanya ka na kaaging ano yan? Simana Santa? Ay, so far, Sir Mar, mga masinunod na po ang mga kandidato digdi. Tapos, masinunod plan? Opo. Okay. Sa may man sa monitoring nila. And sabi nga ni Attorney Valesa, ang pagbawangal baga po, Sir Mar, Webes Santo and Biyernes Santo, ang mga nagkamonitor nila, sagod kang mismong aldaw kan pagkabuhay itong Easter Sunday, wala da po ni nag-relibot na nag-resume sila kaso hapon na Lunes. Ayun, no. Sa ibang banwa, igwanang Domingo, pero Sabado dahil nananupog maman. Tatauhan makiramdam. Pag Domingo, igwanang, orakawak na. Pero bibihira lang. Bako usugan. Pag Lunes, talagang full blast. Apo. Ayun, okay, sige. So, yan Sir Mar, ang mga resultang informasyon, Angel Mostaza, DCGP News. Thank you very much, Angel, mga dugang. Yan po mga dugang natong istorya. Hali po sa Commission on Elections with Regional Director Maria Juana Valesa. Attorney, para po dyan sa 40%, no? 20 to 40%. Nakareceive na kang VIS, yung Voters Information Sheet. Pag nagdyan po sa indo, kuhaon nindo yan, importante po yan. Yan dyan ang mga instructions. Yan po dyan sa listahan ka mga kandidato. Lalo sa pagkasenador at ang mga kapamili kamo. No, mailing po nindo dyan ang mga pangaran. Dahil man baga biristo ka bo, salos. Dahil man nagpapa
advertisement iba. Di ba? Nagrelaw sa Facebook, di ba? O yan, kaya duman sa mga kabarangay, ayan, medyo kulang sa ng pagkasabot, kulang din na aram kung sirisay. So sayang man ang pagkakataon, mga itong oportunidad din na pamili kita ng mga legislador na data aram, di ba? Okay, so pagkatapos, yaon dyan so kung naing kang presinto, tapos kung sa ingkang voting precinct maduman. Yan. Ngunang po na eleksyon, may mga boto sa Ayala Malls, pagkatapos sa SM City, Legazpi. Di ba? O mayroong dalawang mall na tinugutan mga tugang kan COMELEC na paggibuhan kan eleksyon sa Mayo 12. Ayan. And then may mga pagbabago nga na pigpalos ang COMELEC manungod po duman sa threshold baga kay itong hugis itlog na kung saan nyo ilalagay yung 131. Kunyan, sabi kang COMELEC kanina ni Chairman George Erwin Garcia na ibinaba nindan sa 15%. Diba? Yung threshold. Kung sabi yun ng Kuya Jing, yung 15% tulok na sana. Doon sa tao kan sa tao ka itong bilog na parang itlog, di ba? Yung oval. Maski na mo ito pa noon, may tuldok sana, babasaw na bukan machine. Ay binabaan nila sa 15%. Di ba? Dati 50%, at least 75% ngaya, nag-50%, kung yung 15% sana. Ibig sabihin kayang tumuldo ka sana duman, pili ng basahon. Diba? Pero mas marami magaya po ito na kunya nun nindo, i-shade nindo, pero dahil pagpalapason, tagani pong sigurado, hindi pagpalapason duman sa kulay itlog, sa hugis itlog, tagani po na maging okay sa tuyang pagboto. Yan po, tabi, sa mga kababayan and then ang parumdom sa mga motorista, karaming sumasalpok, mga tugang na mga motorista. Mga motorcycle riders sumasalpok sa bus, sumasalpok sa truck, sumasalpok sa jeep, sumasalpok sa tricycle. Nako, ingat po tabi, mga kagulong, saro lang ang buhay. 'Di ba? May pamilyang naghihintay sa inyo. 'Di ba? Yan ang dapat na narumdumon, sabi ka mga otoridad. Saro lang ang buhay. May pamilya naghahalat sa tuya, kaya dahil man maubos na tinampuluay sana. Talagang kadakol po mo niyan, talagang mga kamote riders. Ang sipon mo, kita, nagmumotor man kita, nyaong ka na sa outer lane, outermost lane, may ma-overtake po sa imo dyan sa tuok. Diba? Kung dahil ka nag-iiling sa side mirror, remate. Diba? O kaya kadakol ang mga nagdurulisan na mga motor dyan po tabi. Kaya, mag-ingat po, tabi. Magrespeto sa tinangputangani pong daing diskwido. Kapag na-diskwido ka, nagka-na-involve ka sa road crash, duwang bagay mo sa nandudumanan mo. It's either you go to the hospital or you go mga tugang 6 feet below the ground. Di ba? Yan ang mga tugang. At yan ang pagbaylar sa mga traffic rules. Minsan, ang kastigo, kaya ang pado sa mga tugang, kung mabiyadi ka, death penalty. Kaya, kung po kita tabi, pasiguro kita pirmi. Pasiguro. Paano tabi? Mga tulang, I think this is all for today. Yan pong Tuesday, Betsa 22, Happy Earth Day. Gumibo kita ng maski salit na bagay sana na makakontribu kita para deteriorate ang kinaban ang tuyang Mother Earth. Gada na lamang si Pope Francis. Sana inipon na sa iyang encyclical na Laudato Si sa Laudate Deum, isa puso tapo tabi, as in gamiton ta uro aldaw maging bahagi kan sa tuwing lifestyle ang pangataman sa palibot. Yan, simple lang yan. Di ka na magparagamit ng single-use plastic, mga tugang, dako lang bagay na yan. Mag-shift na kita sa renewable energy, dako lang bagay yan. Kaya kung magpili kita, mga kandidato na mayroong green votes. Yan. Green votes daw eh. Yung may pangangalaga, may programa sa pangalaga sa kalikasan, mga tugay ng pirlion, tatayan po ang kaipuan taon niya po mga panahon.
sa tahaw kang padago sa paginit kang kinaban. Okay? Sa pangarap mga bilo ng tropa, ang Mega Force Patrol, si Chief Ramir sa Lado Technical, si Ringman, si June Napolis kanina. Abangan na po ang masunod ang tambalang Sir Bert Nunez at saka Ma'am Gina Ritter sa Bareta alas 12. Sa pangarap naman ni Jerome Nico Martinez sa Lado kan sa tuyang DCGB Social Media Department, si Jenny at saka si Shara sa newsroom, kami Gamers Patrol. Ito po si Secretary si Mardela. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern